Magandang araw. Ako nga pala si Donald. Don na lang for short. 40 anyos at may dalawa na akong anak na parehas babae pero wala sa aking poder. Hiwalay na kasi kami ni Mrs. Halos 5 taon na din ang nakalilipas. Pero patuloy pa rin naman magpasa hanggang ngayon ang pagsusustento ko sa 2 kong anak. Ang kwentong nais kong i-share sa inyo ay ang tungkol sa misis ng pinsan kong si Andy. Nagtatrabaho ito sa abroad at naiwan ang misis niyang si Cindy dito sa Pilipinas kasama ang kanilang mga anak. 35 pa lang si Cindy at 36 anyos naman si Andy. Isang pangyayari ang hindi ko makalimutan nung magkita kami ni Cindy isang araw. Taong 2014, tandang-tanda ko pa yun. Nabigla ako nang makasalubong ko siya sa Glorieta. "Kuya Don, kumusta ka na?" Tawag niya sa akin. Si Cindy ay asawa ng pinsan kong si Andy. Hindi ko agad siya nakilala dahil medyo naging chubby ng kaunti at nakapustura. Naka-makeup siya that time na bumagay sa maamo niyang mukha. Maganda pa din si Cindy. Crush ko na ito dati pa nang makita ko siya sa kasal nila ni Andy. May hawig siya sa artistang si Cherry Pie Picache. Mas chinita nga lang. Malaking bulas pero may korte pa din ang katawan. Sa tangkad nitong 5'7", tama lang sa kanya ang kanyang medyo chubby na katawan. "Ikaw pala, kumusta ka na? Si Andy, kumusta na din?" Tukoy ko sa pinsan kong asawa niya. Inaanak ko din ang panganay nilang si Jomar. Okay naman si Andy. Nasa Guam siya. Bihira na ngang umuwi. May asawa na nga yata dun kaya ayaw nang umuwi sa Pilipinas. Parang may pagkainis ang sagot ni Cindy sa akin. Narinig ko na ang chismis na ang pinsan ko ay may iba nang kinakasama na isang nurse sa Guam. Maganda daw to at sexy. Pinay din at dalaga pa raw. Alam ko rin na babaero ang pinsan kong si Andy. Palibhasa may itsura to at bigotilyo. Pero hindi ko talaga inaasahan na hindi na nito uuwian ang pamilya nitong naiwan sa Pilipinas. Si Jomar, musta nang inaanak ko? Binago ko ang kwento. Ayun, nag-aaral na ng high school ang inaanak mo. Binata na't maraming chicks. Mana talaga sa tatay niya. Halata ko na may ibig sabihin si Cindy sa mga pasaring nitong makahulugan. Pero nililihis ko to. Tinanong ko na lang siya tungkol sa mga anak niya at pinagkwento ko na lang siya tungkol sa mga ito. Hindi ko na napigil si Cindy nang magsimula na ito sa pagkwento tungkol sa kanyang panganay at pati na rin sa 2 pa niyang mga anak. Habang nagkukwento siya, panay ang hawak nito sa aking braso, hawak sa aking kamay at may patapik-tapik pa sa aking balikat. Habang patuloy siya sa pagkukwento, hindi ko mapigilang mapatingin sa kanya. Lumipad ang aking isip at kung ano-ano na ang ideyang nabuo. Maganda naman talaga ang misis ni Insan. Mabuti at makinis. Siguro ay sadyang hindi lang nakontento si Andy sa kanya. Yun ay kung totoo yung mga chismis na nakakarating sa kanya. Napansin siguro ni Cindy na nakatingin ako sa kanya, kaya bigla itong huminto sa kanyang pagsasalita at tinapik ako. "Okay ka lang ba, Kuya Don?" Napakurap ako at bumalik sa realidad. "Nagugutom na ako, di ka ba manlilibre?" Tanong niya. Ha? Sure, sige, saan mo ba gustong kumain?" Hindi na sumagot si Cindy. Bigla na lamang niya akong hinila papunta sa mga hilera ng mga resto. Magka-holding hands kaming naglakad para maghanap ng makakainan. Pero dahil tanghali na, puno na ang mga restaurant.
Patay mali siya lang ako. Hindi ko naman binitawan ang kamay ni Cindy at hinayaan ko siyang hilahin ang kamay ko habang naghahanap ng pwesto. Marami na rin kaming napuntahang resto, pero dahil puno lahat ng to, huminto kami ni Cindy at tinanong ko siya. Wala naman ng bakante. Gutom na gutom ka na ba talaga? Tanong ko. Actually, uhaw na uhaw. Uhaw sa pag-ibig. Sabay sulyap nito sa akin. Nagtama ang mga mata namin ng panandalian. Tumawa to. Humigpit ang pagkakakapit ni Cindy sa kamay ko. Napalunok ako sa sagot niya pero hindi ko pinahalata. Tumawa na lang din ako ng malakas. Halata sa tawa ni Cindy na medyo nabigla din siya sa kanyang naibigkas. Ikaw ha? Tiningnan ko si Cindy kung babaguhin ang kanyang sinabi. Yumuko lang to sabay talikod. Alam kong nahiya siya sa kanyang sinabi, pero halata rin naman na nasabi lang niya yon o nasabi lang niya ang kanyang tunay na nararamdaman. Sinundan ko siya at inakbayan. Nang di naman pumalag, inakay ko to papunta sa parking lot at papunta sa aking kotse. Nang tumapat kami sa kotse ko, huminto ako sa paglakad at tinanong ko siya, "So, paano? Saan tayo niyan?" Yumuko si Cindy, tsaka sumagot ng pabulong. "Ikaw nang bahala, Kuya Don." Halata sa kanyang tinig na medyo ninenervyos to pero desidido sa kanyang pasya. Pinuksan ko ang pinto ng passenger seat at tinulungan ko siya na makapasok at makaupo. Sa puntong yun, meron na akong idea kung saan kami tutungo. Pumasok na rin ako sa kotse at naupo. Pinaandar ko ang kotse at sinetap ko ang aircon nito. Sobrang init ng mga panahong yun at lalong umaalab ang damdamin ko sa magandang binibini na kasama ko. Tahimik lamang si Cindy. Inoobserbahan ko to. Nagpapakiramdaman kaming dalawa. Tinitigan ko to. Inantay ko kung meron pa ba siyang sasabihin. Matagal na katahimikan ang namayani sa aming dalawa sa loob ng kotseng yun. Maganda ba ako? Bigla niyang naitanong. Hindi ako umimik. Pinagmasdan ko ang maamo niyang muka. Ang labi niyang mapula, ang ilong na matangos, makinis at maputi si Cindy, mestiza at chinita. Inulit niya. Maganda ba ako, Kuya Don? Parang nag-aantay ng assurance na siya ay desirable. Hinarap ko siya. Hinawakan ko ang dalawa niyang kamay, sabay bulong. Alam mo, ang ganda mo, Cindy. Sadyang tanga lang talaga si pinsan. Humarap sa akin si Cindy. Tumingin siya sa akin. Unti-unting naglapit ang aming mga muka, hanggang sa nagdikit ang aming mga labi. Isang masuyong halik ang ginawad namin sa isa't isa. Pero halata ang nerbiyos ni Cindy. Bigla itong bumitaw. Halika na nga. Lalo yata akong nauhaw eh. Natuwa siya sa kanyang sinabi. Hindi na ako nagtagal pa. Nag-drive na ako paalis ng mall papuntang Pasay. Habang nasa biyahe, ay marami pa siya ang sinasabi pero ang isip ko ay kung saan-saan na napapadpad. Hanggang sa mapunta kami sa Victoria Court. Pagdating namin sa kwarto, tahimik lang kami pareho. Nagalis ako ng sapatos at polo. Nakaslacks pa rin ako at nakasanto. Naupo lamang si Cindy sa kama at tahimik na nakatingin sa akin. Sumenyas to. Lumapit ako at tumayo sa harapan niya. Niyakap ako ni Cindy. Nakaupo to at yakap-yakap lamang ako. Tahimik lamang at nakikiramdam. Cindy, hindi ko alam kung anong sasabihin ko sa kanya. Alam kong malungkot siya at gusto ko siyang pasayahin sa paraang alam ko. Gusto kong pawiin ang kanyang kalungkutan.
tugunan ang kanyang pangangailangan. Don, pwede bang kahit ngayon lang? Hindi na ako nagsalita pa. Hinayaan ko lang si Cindy hanggang sa maramdaman ko na lang na kinalas niya ang aking sintron at binaba ang aking slacks. Kung anong kailangan mo ngayon, Cindy, ibibigay ko. Bulong ko habang pinagmamasdan ko siya. At sa puntong yon, tuluyang nagdikit ang aming mga labi. Agad ko siyang inihiga sa kama at tuluyang kinalas ang mga suot nito. Namangha ako sa natatagong gandang bumungad sa akin. Napahanga ako sa kanyang figura. Biglang nawala ako sa sarili, lalo na nung kusang binukas si Cindy ang kanyang mga binti. Hanggang sa namalayan na lang namin ang aming mga sarili na nagmistulang mag-asawa. Tinuring naming asawa ang isa't isa. Binigay ang pangangailangan ng isa't isa. Halos mapayakap ng mahigpit si Cindy sa buong gabing pagkakasala namin. Nagpahinga kami sandali pagkatapos nun. Tumayo ako at kumuha ng malamig na San Mig Light sa ref at binigay ko to kay Cindy na agad naman itong ininom. Pasensya ka na, Kuya Don, ha? Lungkot na lungkot lang talaga ako at wala akong mapagsabihan ng aking problema. Tumabi ako sa kanya, tsaka ko siya hinayaang sumandal sa aking balikat. Alam mo ba, na 5 taon na akong di inuuwian ng pinsan mo. Naawa na nga sa akin si Tay Fermin. Lungkot na raw ako. Hinawi ko ang buhok niya para mapagmasdan ko ang maamo niyang mukha. Alam mo ba, sa sobra kong lungkot at pagkabagot, minsan umiinom ako ng mag-isa sa bahay. Wika niya. Tahimik akong nakinig sa mga kwento niya. Wala naman akong mga kaibigan na dumadalaw. Nung 1 buwan, mag-isa lang ako sa bahay at nasa bakasyon ng mga bata. Dinalaw ako ni Fermin. Si Fermin ay stepfather ng pinsan kong si Andy, na bagamat nasa 50 mahigit na ang edad, ay sobra pa ring hilig na mambabae. Kinumusta niya ako at may dala tong fundador. Padala daw to ni Andy at nagpaalam kung pwede daw niya tong inumin sa bahay. Siyempre pinayagan ko siya. Masaya din ako noon na may makakakwentuhan na ako sa wakas. Tsaka pinagluto ko pa to ng adobong pulutan. Nagkwentuhan kami at nabanggit niya sa akin na naawa nga daw siya sa akin dahil tila pinabayaan na daw kami ni Andy. At kahit nagpapadala naman daw to ng sustento, iba pa rin kung umuwi to at napupunan daw yung responsibilidad niya bilang tatay at asawa. Tuloy lang ang kwento ni Cindy. Inilabas ko noon lahat ng sama ng loob ko sa kanya. Para mapawi ang aking lungkot, pumayag akong tumagay nung niyaya ko ni Fermin. Palibasa malungkot ako that time at di naman sanay uminom. Nalasing agad ako at nung nagising ako, magkatabi na kaming dalawa sa kama. Kahit alam kong masama, pinatulan ko na lang din to dala ng matinding lungkot ko. Naulit pa to nung 2 beses niya akong dinalaw na wala ang mga bata. Muli ko siyang pinagbigyan kahit alam kong mali ang ginagawa ko. Pero dala na lang siguro yun ang sobrang pangungulila ako sa mister ko. Napaisip ako bigla. Ngayon lang ako nakarinig ng ganung kwento. Nakikinig lang ako at di ko alam kung anong magiging reaksyon ko. Nung huli niya akong dalawin, nung 1 linggo, binalita niya sa akin na may kinakasama na raw na iba si Andy sa Guam. May hinanakit sa tinig ni Cindy, kaya't wag na raw kong umasa pa na magpapakita pa sa amin si Andy. Malungkot niyang dagdag pa. Kaya naman talagang masama ang loob ko. Tao lang naman ako doon, nasasaktan. Kaya alam mo, masaya akong nagkita tayo. Wika niya. Lumakas ang loob kong yayain ka nung nauhuli kitang panayang sulyap sa akin. Alam kong gusto mo ko at na-turn on ako sa iyo, Kuya Don. Salamat at pinasaya mo ko. Sinamahang magtampisaw kahit alam mong mali at bawal para lang mapawi ng kaunti ang sakit. Pagtatanggol nito sa sarili, tinanong ko siya
Ayos lang ba sa'yo si Chong Permin? Matanda na yun ah. Tahimik lang si Cindy tsaka ngumiti. Hindi, syempre. Mahina ng tuhod nun. Natawa si Cindy. Natawa na rin ako sa kwento niya, pero talaga namang naaawa ako sa asawa ng aking pinsan, kaya niyakap ko to. Pero ikaw doon, wika niya, mas magaling ka pa nga kesa sa pinsan mo. May karapatan din naman akong maghanap ng iba, di ba? Tanong ni Cindy, tila naghahanap ng kakampi at tugon sa mga katanungang bumabagabag sa kanyang isipan. Cindy, hindi ka dapat malungkot. You deserve to be happy. Yumuko muli si Cindy. Wari ko'y nahihiya sa sinapit niya. Nandito lang ako, Cindy. Basta't kailangan mo ng karamay, sabihin mo lang sa akin. Tumayo ako at iniabot ko sa kanya ang natitirang San Mig Light at nilagok ko din ang aking beer. Matapos maubos namin ang aming inumin, tumabi ako sa kanya. Niyakap ko to. Ngayon ko lang napagmasda ng maiki si Cindy. Bagamat may konting bilbil, sexy pa din at may korte pa ang katawan, bukod sa flawless ang skin nito na maputi. Ang ganda talaga ni Cindy. Ang swerte naman ng matanda na yun. Naunahan pa ako. Bulong ko sa sarili ko. Niyakap ko si Cindy at muli ay nilusong namin ang tinatawag na bawal. Halos mapaluha si Cindy sa saya sa tindi ng tinatamasa. Pareho kaming pawisan at pagod, pero lubos naman ang kasiyahan sa puso naming dalawa. Salamat Kuya Don. May ngiti sa labi na wika niya, tsaka niya ako niyakap. Natulog kaming magkayakap noon. Masaya sa aming nakaw na sandali. Hanggang dito na lang po muna ang ating istorya. At salamat sa mga nakinig. Nagsimula sa isang simpleng inuman. Hanggang sa naisipan naming magkakaibigan na maglaro ng truth or dare. Akala ko magiging normal na bonding moment lamang ang lahat. Hanggang sa hindi ko inaasahang pagkakataon ay mauuwi pala ito sa isang pagkakamaling habang buhay kong pagsisisihan. Magandang araw po sa inyong lahat. Ako nga pala si Lorena, 29 anyos. May asawa ngunit wala pang anak. Kasalukuyan akong nagtatrabaho bilang isang assistant manager sa isang shopping mall na ilang kilometro lamang ang layo sa tinitirahan naming apartment ng aking asawa. Wala naman akong problema sa pagsasama naming dalawa ni Javier. Maliban na lang sa mga bisyo nitong na panggagamitan niya ng halos kalahati ng sahod nito buwan-buwan. Hindi naman sa hinahanapan ko siya ng pera dahil mas malaki naman ang natatanggap kong sahod kaysa rito. Ngunit hindi ko lang talaga maiwasang huwag mabahala sa kalusugan niya. Mi, may papaalam pala ako sa iyo sa uwi ko hanggang katapusan. Pwede ba tayong magkaroon ng konting salo-salo kasamang mga kaibigan natin? Kinukulit kasi nila ako dahil tapos na lang daw ang buwan ng Marso. Wala tayong celebration sa birthday ko. Bahagya akong natahimik dahil isang beses isang buwan na lang nga ito kung umuwi ngayong may tinatapos silang dam project ay uubusin pa nito ang oras sa mga kaibigan niya imbis na mag-date kaming dalawa. Totoo naman kasing hindi ito nakapag-celebrate ng birthday niya. Kung kaya naman balak ko sanang lumuwas man lang kami ng Tagaytay kahit 2 o 3 araw lang sana kami doon. Hindi ba pwedeng bumawi na lang tayo next month? May plano na kasi. Hindi ko nagawang tapusin ang sasabihin ko dahil mabilis akong natahimik nang bigla siyang sumabat. Nakauo na kasi ako sa kanila Nakakahiya naman kung babawiin ko. Isa lang ang ibig sabihin ng mga linyang narinig ko mula sa aking mister. Wala na akong magagawa kung hindi paghandaan ang late celebration ng birthday niya. At ibig sabihin nun, kailangan ko na namang maglaan ng malaking halaga
mula sa sasahurin nito. On the way na raw sila, Mark. Mabilis na lumipas ang panahon at dumating na rin ang pinakahihintay na araw ng mister ko. Habang nakaupo sila sa beranda, tahimik ko na lamang na nilapag sa gitna ng mesa ang kinuha kong dagdag na pulutan hanggang sa sumenyas ang mister kong maupo na raw ako sa tabi nito. Mabuti na lang nga at may kanya-kanyang dalang pagkain ang mga kaibigan nito, kung kaya't hindi ko na kinailangang umorder pa. Sagot na rin ng mga ito ang cake at lechon belly na halos isang buwan din daw nilang pinag-ambagan. Maliban sa 4 na malapit na kaibigan ng mister ko, ay sumama rin ang mga misis nito. Isa lang naman ang naiwang tahimik sa ere nang magparis-paris na kaming lahat. Si Dom. Halos 2 taon na rin kasi magmula nang magtrabaho sa Japan ang misis nito. Medyo active pa naman rin sa social media ang misis niya, pero sinasadya naming huwag pag-usapan ang kanilang pagsasama dahil alam naman naming matagal na rin itong nagkaroon ng lamat. Hapunan lamang ang hinintay ng lahat bago nag-umpisa ang inuman. Hindi lang mga lalaki ang naging abala, kung hindi kaming mga babae ring nakikisali sa takbo ng usapan. Hanggang sa lumalim ang gabi, ay nagkasundo kaming lahat na maglaro ng truth or dare. Medyo may tama na rin kasi ang lahat, kung kaya naman naging magaan at masaya na ang topic. Don't worry, kiss and tell lang naman ang takbo ng laro. Para walang selosang mangyayari pagkatapos. Ani Lina na mukhang excited na rin sa susunod na mangyayari. Sumang-ayon naman ang lahat, kaya nag-umpisa na ang laro. Panay lang ang tawa naming mag-asawa sa mga kalokohang ginagawa ng mga kaibigan nito, hanggang sa hindi inaasahang sa akin matapat ang bote. Kontento ka ba sa performance ng mister mo sa kama? Ilang beses naman sa isang buwan. May halong kulitan ang tanong sa akin ng kumpare naming si Mark, ngunit hindi masaya ang naging epekto nun sa akin. Alam ko kasing kapag sinagot ko ang tanong nito, ay paniguradong magkakagulo kaming dalawa ng asawa ko, lalo na at isang beses isang buwan lamang kung may mangyari sa amin ng mister ko. Dahil siguro, mas abala siya sa ibang bagay, o sabihing mahina talaga siya pagdating sa bagay na yun. Dapat ba akong magsinungaling na lamang sa harapan nilang lahat na makontento ako kahit hindi naman talaga? There, mahina akong sambit. Halos matahimik naman ang mga ito sa kinauupuan dahil hindi nila inasahan ang magiging sagot ko. Sure ka na bang there? Ang dali-dali lang naman ang tanong ko Wika ni Mark. Isang marahang pagtango lamang ang natanggap nito mula sa akin, kung kaya naman wala siyang nagawa kung hindi ilapag ang ipapagawa nito sa akin. Saglit pang napaisip si Mark bago lumitaw ang isang mapaglarong ngiti sa mukha nito. Kaya mo bang ikisidom? Kung hindi, pwede mo namang sagutin ang tanong ko. Pansin ko namang dali-daling lumagok ng alak ang asawa ko. Siguro para huwag umabot sa puntong papatigilin niya ang laro dahil lamang hindi ko kayang sagutin ang tanong ng kumpare namin. Okay ka lang di? Tanong ko habang nagdadalawang isip pa rin kung ano nga ba ang nararapat kong gawin. Pero ang sagot din nito ang nagtulak sa akin na pagbigyan ang mga taong nakapaligid sa amin. Sige na, gawin mo na. Hindi ka rin naman marunong humalik. Kaya sigurado kong hindi mag-e-enjoy si Dom. Wika ng mister ko. Kahit sinong misis naman siguro ay sasama din ng loob sa ganun. Lalo na't mas pinili ko nang huwag sagutin ang tanong ng kumpare namin upang maiwasang mainsulto siya, pero nabaliwala pa rin ang ginawa ko. Sabi nga nila, unfair ang mundo at mukhang nataon sa akin yun nung gabing yun. Huwag ka magalit sa akin, Dom, ha? Paalam ko sa aming kumpare bago isakatuparan ng kondisyon ng laro.
Hindi man naging intense sa inaasahan nila, pero pansin ko namang muntik nang tumugon si Dom sa akin. Para bang nanggigil ito nang wala sa oras. Matapos ay nahagip ko pa ang mga mata ng asawa kong nakatuon sa amin habang nakakunot ang kanyang noo at muli pang nagsalita ng masakit sa akin. Doon ay hinayaan kong tulungan ako ng alak na kalimutan ang masasakit na sinabi ng aking asawa sa harap ng mga kaibigan niya. Ilang oras ang nagdaan at tuluyan nang nakatulog ang mister ko sa inuman, habang ang mga kaibigan naman nito ay nagtungo sa mga kwartong hinanda namin para sa kanila. "Kailangan mo ba ng tulong para dalhin si Javier sa kwarto niyo?" Tanong ni Dom na halatang nahimasmasan na mula sa mga nainom nito. Tinanggihan ko naman ang alok nito dahil alam kong sa pagkakataong to ay tulog mantika na ang kumpare niya. Baka mamaya pa ay magwala ito kung maalimpungatan. Bago umalis si Dom sa aking harapan, ay nakaramdam pa ako ng hindi maipaliwanag na emosyon nang matamis siyang ngumiti sa akin, tsaka sinabing magpapahangin daw muna siya sa terrace. Lihim din akong napangiti sa alaala ko kung paano nagdikit ang labi naming dalawa sa harapan ng lahat. Minabuti kong gawing abala na lamang ang sarili ko sa pag-aayos ng mga natirang pagkain para makalimutan na ang mga nangyari. "Han, sa kwarto na lang natin ituloy. Baka mamaya may makakita pa sa atin dito." Lasing na nagsasalita ang asawa ko. Napailing na lamang tuloy ako sa aking narinig. Tsaka mas piniling lumayo na talaga ng tuluyan sa kinaroroonan niya. Pero nang marating ko ang banyo, ay halos hindi makagalaw ang mga paa ko nang marinig ko ang pamilyar na boses mula sa nakabukas na pintuan. Mula doon ay narinig ko kung paano niya banggitin ang pangalan ko habang nakababa ang short nito. Bahagya akong napaatras sa gulat. Kung kaya naman hindi ko inaasahang matitisod ko ng malakas ang mop na inilagay ko doon kaninang umaga. "Lorena?" Hindi agad ako nakapagsalita nang makita niya ako. Basta tulala lamang akong nakatingin kay Dom sa ganung ayos niya. Magpapaliwanag ako, Lorena. Hindi ko sinasadyang Habang nagsasalita siya, ganun na lamang ang gulat naming dalawa nang makarinig kaming dalawa ng papalapit na yabag at boses ng aming mga kumpare. Humakbang papalapit sa akin si Dom, na kinaatras ko naman, hanggang sa namalayan ko na lamang na hinila na ako nito papunta sa loob ng banyo. "May tao yata dito biglang sabi ni Lily. Lihim tuloy akong kinabahan habang nakasandal ang likod ko sa malamig na pader. Hindi ako makahinga, lalo na't sobrang lakas ng pintig ng puso ko habang magkalapit kaming dalawa ni Dom. Patid ko sa mga mata nitong gusto niya akong kausapin, ngunit hindi namin magawa, lalo na't rinig namin ang mag-asawa. Mukhang plano yata nilang gumawa ng milagro sa lahat ng sulok ng pamamahay ko, sa isip-isip ko. Maya-maya pa, laking gulat ko nang biglang lumagabog ang pintuan mula sa labas dahil sa mag-asawa. Mabuti na lang at maingat akong hinila ni Dom palayo sa gilid at siya naman ang sumandala sa tiles. Doon ay mabilis na nagtama ang mga mata naming dalawa. Hindi ko alam kung tulad ko ay nadadala na rin si Dom sa sitwasyong meron kami. "Lorena." At gano'n na lamang ang tila apoy na tumupok sa akin nang bumulong sa tenga ko si Dom. Sapat lamang ang lakas ng boses nito para magkarinigan kaming dalawa, ngunit iba ang epektong naibigay nun sa akin. Lalo na nang biglang hinila ako ni Dom papalapit sa kanya, hanggang sa tuluyang lumapat ang matipunong katawan niya sa likuran ko. "Dom, bakit mo ko niyayakap?" O sisa ako dahil hindi ko na maisip kung anong patutunguhan ng lahat ng yun. Lihim tuloy akong napakagatlabi sa sitwasyong kinakaharap ko.
Hindi kita matiis, Lorena. Hindi ko talaga makalimutan yung halik mo eh. Biglang kumabog ang puso ko nang humigpit ang yakap nito sa akin. Hindi ko mawari kung matutuwa ba ako o ano sa sinabi niyang yun. Muli ko na naman kasing naalala ang mga sinabi ng asawa kong nagtulak sa akin para gawin na ang dare na damanggit nito. Kapwa nalilito at tila uhaw kaming napatingin sa isa't isa nito. Ako bilang isang misis na nilaglag ng asawa nito sa harapan ng mga kaibigan niya at siya naman bilang mister na ilang taon na ring hindi inuwian ng misis niya. Paano kung mahuli tayo ng mister ko? Baka bigla siyang magising. Hinintay ko ang magiging sagot nito sa akin. Ngunit maingat niya na lamang niyang inilihis ang buhok ko at binigyan ako ng malambing na halik sa balikat ko. Lasing ka lang at nakainom ako ng konti, tama ba Dom? Untag ko sa kabila ng kaba ko. Natatakot ako sa posibleng mangyari. Dahil alam kong nasa tamang katinuan na kaming dalawa sa mga oras na to. Gusto ko lang talagang magsinungaling sa sarili ko. Tulog na tulog naman ang asawa mo eh. Bakit hindi muna tayo magsaya, Lorena? Pagkasabi niya nun, yumakap ito sa bewang ko at malambing akong iniharap sa kanya. Hanggang sa tuluyang dumapo ang malambing niyang halik sa akin. Nang mga oras na yon, kusa akong tumugon sa nais ni Dom nang hindi malang iniisip na baka mahuli kami ng asawa ko. Amidado akong nakukonsensya ko sapagkat mahal ko naman talaga ang asawa ko kahit sabihing ang gusto ko lang naman sana ay iparamdam niya sa akin kung paano dapat tratuhin ang isang babae. Sa puntong yun, alam kong wala ng atrasan at sa huli ay tuluyang nilukob ako ng uhaw at pangangailangan ko bilang babae. Ngunit hindi sa tulong ng aking mister, kundi ng aking kumpare. Sa huli namalayan ko na lang ang sarili kong wala ng kahit anong suot habang nakayakap kay Dom nang walang sawang sinusulit ang pagkakataong binigay ko. Hindi naman ako malandi at masamang babae, pero tuluyan kong nakalimutan ang kabutihang mayroon ako ng gabing yun. Mi? Tanong ng asawa ko kinabukasan. Nag-umagahan kaming dalawa nun, kung kaya naman napakurap-kurap na lamang ang aking mga mata. Alam kong may nasabi akong masakit sa'yo kagabi. Pasensya ka na talaga. Katahimikan lamang ang naisagot ko sa kanya. Hindi ba nabanggit mo sa akin may plano ka? Pwede naman akong mag-file ng vacation leave para magawa natin ang gusto mo. Gusto kong bumawi sana sa'yo eh. Sa mga nasabi ko at sa lahat ng pagkukulang ko. Malungkot nitong sambit. Alam ko namang ako ang dahilan kung bakit hindi mo sila nasagot. Tuluyan akong naistatwa sa kinauupuan ko. Kung sana mas maaga niyang sinabi sa akin ang mga bagay na ito, edi sana hindi kami umabot sa ganun ni Dom kagabi. Edi sana hindi ko siya pinagbigyan ng dahil lang sa galit ko sa kanya. Pinigilan ko na lamang ang sarili kong mangilid ang mga luha habang sinasabi nitong gusto niyang magkaroon kaming dalawa ng alone time. Matagal na raw naming pangarap na magkaroon ng anak. Gusto na rin daw nitong makumpleto ang pinapangarap naming pamilya. Sumang-ayon na lamang ako sa sinabi nito, tsaka pilit nang umiti sa harapan niya. Hindi pa naman siguro huli ang lahat, hindi ba? Lahat naman tayo ay may pagkakataong magbago at bumawi sa mga pagkakamali at pagkukulang na nagawa natin. Sana, o sana lang talaga, walang ibang makaalam ng lahat. Walang ibang laman ang isip ko kung hindi sana, dahil alam kong wala na rin namang magbabago dahil nangyari na ang lahat. Maraming salamat po sa pakikinig ng aking kwento at hanggang sa muli. Nagmamahal, Lorena.